Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago pa mo sa channel, please to subscribe for more videos. So na ako'y guitar tutorials, na ako'y math tutorials, so na ako'y DIY projects and repairs. And if you can mag-purely ukulele tutorial, subscribe mo sa usa ka channel, Pinoy Ukulele Teacher. So for this video, guitar tutorial ta. So tutorial ni siya sa kantang Bisyoso by Toothpick. Okay, Toothpick band. So, una ta sa chords nga gamit sa kanta. So, first the chord is A. Then sunod is C sharp minor, F sharp minor, then E. Okay. So, balik siya. Then, after ani niya, mo D, so anyways, this is a demo after aning tutorial. Kanya strumming pattern na niya is pwede ra nga ni bass tayo sa A, open string sa A na string. Okay, then up strum. Ano lang. Then C sharp minor. Then F sharp minor. So F sharp minor pwede pani or pwede na pagdala ng forma para sa iyo. Bali 4th fret sa D na string na ipit nito lo. G, B, E string. So pwede na. O pwede na. Then E. So, pila ninyo tap para mas napay percussion gamay. Okay? Anyways, before mag-start ng kanta na na bass sila. So, open string sa E, second fret, same string, E, then 4th fret. Then after na is ay nakasod sa A na chord. Okay, na. Okay. Kanya sa intro niya na po ni siya yung Riff. So sa Riff nga nila open string sa B nga string, then slide nga to sa second fret. So balik ka na. Ano lang. Then open string ibut. Second fret, open, then click sa second fret sa G na string, then balik sa open string sa E, then after that is kining second fret sa B na string or G na string, then balik ka po. Siya o tabs para makapalo mo. Again, slow mo.
bridge. So sa bridge is B minor, E. So buhaton na katulo, then after is D, unya E. Okay? So, mo tong kantang Bisyoso by Toothpick. So, thank you for watching and see you next time.